Anong plano? Ang plan? Hindi, wait, asura hindi lang ka na. Sabi si Dudoy lang. Tapi si Man, kaya ko wala dia. Anong plano? So, ang imo na magsubong, Manay. mga pi kami. Samtang nag-live kami, mga pi kami. Tapos ang kapi, butangan namon, sang damo-damo, ang asil ang tawag tayong reaction sa buwan. Oh, dama-dama nga siya. Ako So, bala. sinong ano, duha Si, to? si Eman, si Dodoy. Kasi di ba kunawa? Sige, sige. Okay. Para makabalos man kami sa mga sindikat. Para si Emma. Okay. Sabi niya, Mabigyan Eman, naman. si ano lang, si Bakunawa lang, hindi siya. Okay. Good. Ready? Amo to nga gindalayo sa gwa? Ha? Amo to nga gindalayo sa gwa? Sino? Wala sila. O isa balaw? Sabi ni Eman, sabi ni Eman, si Dodoy lang. Oo. Ang butangan sa asil, pati siya. Oh, okay. Pagpolo na dyan. Abot nila ko naga-video tayo. Imo naman yun. So yung subong ari kami subong, mainit, si 150 sang tubig. Kaya wala kami tubig. Sorry guys, i-prepare na ang asin. Hindi na asin. Ang asin din. Ay, ang asin guys. So guys, sorry guys, makita yung asin, damo-damo. Amoy sa po ang salted coffee. Ang asin. Light lang ang naman ko ipamaya. Hindi ko nga kung... Hindi way mo asin. Alam mo. Makabalos na ko sila. Tatlo. Pila ka bilog ang balusan mo? Tatlo sila. Right sila. Okay. Sound check ba? Sound check! Sound check! Basta ka-green, okay na na. Winning na niya. Hindi pa nga 5 lang naman. Okay na? Good afternoon. Okay na? Green, okay. Go! Yes! Good afternoon, guys! So, bago lang kami tapos ng amon nga video. Okay, ang hindi ng video, dahil oo, ang video dala prank pa sa dahil. As in, super prank, hindi namin ginubray. As in, the Frankenstein. Yes. Oo, wala ka expect nga amuta mo ngayon mo subong adlaw, no? So, syempre, bantayan gini yung mga kalabugay. Kaga, sa tanang mga viewers na mga ilaw, lalo na sa mga taga-SPG and of course, sa mga friends namon, sa mga family namon, katanaw subong nga hapon sa amon nga live din sa Labugay Voice TV. Yes, and of course, shout out sa amon batch 1997 sa Ramon Abancena National High School. Sa akong mga classmate, thank you so much sa pagtutok sa amon nga page sa Labugay Boys TV. Ay, bongga, 97, dahil high school ka na. Elementary pa lang ako na every time. Pero, wala ko itong expect ka nga mo, di mo, sa kung so, hindi ko lang pagsugid kung ano ang nagakalatabo. Ang mga surprise na dahil para may lulaton sila sa atin. may Sa laton next sila. week, oo. Tapos yung baka mo po. Ang biktima nyo. Ang Kanari biktima. subong si Mr. 150 pud namon. Yes! Hello, guys. So guys, surprise ang mga video bantayan rin kung ano gini yung obra namon sa iya. Wala kami isang isugid sa iyo. Karon lang pangapig. Excited ka man. Natuyo ko. Karon lang iga, no, naala na karon lang pangapin. 150, hindi ka na Kaya yan. mapoposta na sa atong mga viewers. Storya yan, tayo kung ano ginimo nyo ka sa 150. sko kay 150. Pero ako ya wala ko timi-expect ka nga mo matabo sa akong kay lain ang akong sa utok lain sa di ba kasi 150 to ya. Oo. Amo Amo gani. to kayaw. Ay, di ba? Depende sa style niya, dahil.
Oo, mga marot-marot na ay kalaway na ako lang ipabalo kasi hindi ba kapiparar ka mo? Mas namin nga kibot na ka mo ba lang, isa na tagali ka try duranay na. Abi ko ani ako nagumpisa nga ba ko sa skuan nga mo lang ngay mo sa skuan. Kay na lang okay na si 150 yung na prank sa kaisa lang hindi gali may segunda pag Oo, gigit. hindi lang isa, may duwa, kami tatlo pagidya. Ang ina-expect ko ngay mo on sa ako, abi ko anay kay 150 pero hindi gali, grabe nakibutig ko ya. Ah, sila na yung Kagang kabalo. araw, nakasave. Nakasave sa safe. Oo, safe, pero abi ko yaya, ang sa third ito nga video ginimuta, ako dito ang ma-prank. Kaya hindi. Ang hindian ko lang to sa DBM, wala obra. Tataway sa iya pangabuhi. Ako ganin yung gamit Ulan ni Lady Ba Kunawa nga mga para hindi ka mahalata. O, pero alam namin sa mga sadya kasi mo sa day. Ayo man no, may Sadya- mga idea. Sadya kasi mo si Bella, kay katawal na si Bella. Maulat, ganun si King. Kung ba ang tagalan nga mo to ang role ni BM, matali siya na ng video sa mga star na daw. Si Seth Ramos nun. So guys, ay tutukan niyo gid ha para sa among ginapangamba ni Subong na lantaw gid ka mo sa among lantawan. Cheers kita tran! Cheers! Cheers! Araw na nga ng bal mo, di ba la? Check ya pun check. Malandungan, 1, 2, 3. Yes, Yes! sir! Kabala po ka! Merry Christmas! Happy New Year! Merry Christmas! Happy New Year! Bonus! Yes! Ah, bonus. Ano to? Pinaprank siya. Abi mo kaluwas ka. Abi mo kaluwas ka. Siyang last kay Gilprank. Abi mo kaluwas ka. Abe mo ataway ka na. Ano ba yun? May Ano? may pasabog. Bigyan yung tinawan ko gamay. Hindi mo kamay no. Uy, nans. Asenda ito. That's what you call asentado. Nabi pagkamsak. May naunahan ko ba? Guys, ari na ba guys? Naunahan, nakauna si Imam. Dungan daw no. Oo. Abi mo ha. Kaya Dili tayo naman guys kung sino ang dalok-dalok sa akin. Yeah, amo tong Kasalamat ko kayo nun. Yeah, mo tong timpla nga pagiganti. Kasama ka di ba, Jay? Nga, yun na, naging bunggan ako. Bigay kita yun. Mayo ka na pala sino. Basta may pagkita nga ako, hindi tulog ko gamay pala. Nice. Ano eh. Pero may kapigid ko nga sigurado to. Pero kung ma-prank, mga bulik ang lipstick, okay. Ay, di O, ba kuwari namin? lala, pag ganyan kamatayon ko na gini. Ano sa Si bulong- 150, tatlong ikamutan niya, balang-bala na yun. Tatlong ikamutan ibalusan niya. Tatlo kita at sandahin. Kung nagdunga, sandahin no, sure ball. Hindi pero sa Pero totoo nakainom lang, man isa. nakainom ko, mawala lang ko to. Nagwagi ko din dahil ako, ulit ko lang ako may spectacle, ako pala tayo ako, gali sa skuhan man yan, no? Nagkatog-atog sa... Kamu na gani nga daw, gina daw, wala gigi lang una, nag-inom kape ya. Gingamay ko lang ya. Pero ang biktima, ara ang nakapula. Muna ka Yeah, rin. tatlo kita Muna ka rin. So, muna ka pa, tinig kayo sa agsa sa tingin. May tumbot, ikaw mo isa ka, isa sa'yo. Diyan. Hindi, okay man na. Okay lang is part man isang amon nga no, at least sa ano nga paagi, makadlaw Yes. sa mga O kaga, hindi tanan nga bagay, bla, imo lang tanan la. Oo, kaya hindi mo namin sa imo Plus ya. balas lang. Ang di namin anti ngay 150 ya. Tani isa lang yung mga at tatlo kami. Nag-uyang ka lang sa asin. Para sure. May lagani, kaya ako Para nagbabalos. Balos. Para makabalos ko. Gagrin na mic na gagrin. Oo. Papabalos. Pero nami, ang cellphone ni Nole, mas nami kay buta kape namin kasi. Tayo pagkabok na, tulong ko lang gabay. Ato kaya kaya ano ya. Ari, Sure, ako namin, buti. Oh, grabe no. Lala. Na amo na gani mga angels, along halin yung sa nakaon mo ha. Kung magkaon mo gamay-gamay la. Ang lapit sa mga upod naman sa labugay sa ulihin na subong kapag sasko na kami. Pero makita ito sa video pagbuha. Makita niyo kay Emma kung ano siya. Asubong harap pa, ugas ka. Wala na, maganda pa maulay ka. Kaya tawag nga copy poro asin.
Wala, salted coffee. Nakatilaw ka mo lang gaw dyan. Nakatilaw ko magigid man ko dagat ka port. Ang mga gani, ang 50, kasi ginahimo mo, may basi balik si mo. Kasi inobraya siya pamalimpyo gyapon. Yes, again po guys, Mga sa kalabugay mga yan. kalabugay. Yes. Again, follow, like, and share po sa among Facebook page kag sa YouTube channel. Oo, sa permanent ka ng bala kag among YouTube magpiyari ng please subscribe kita kung Yes. okay. Gusto mo naman maka 1K kami para ma-monetize mo kami. Oo. Ay, hindi mo nabi. Ba't siya guhin? Imo bra, imo limpyo. Ano na sa buran mo dahil? Dagat. Mermaid ka man mo pala. Arao sa luha. Kagapon sa dagat ka, subongin painom ka na sa Oh. dagat. Ang iyabla kasi ni triple. Yo, no kayo guys, yung magtiplaman. Yung namin, pala lang bagay sa kape mo, daw. Pero ikaw pa lang dito asin. Dito asin balhas. Ito dahil puga. Dahil. Jack, agit. Okay, thank you guys. Ayan, thank you guys. mga kalabugay. Thank you so much, gid sa inyo. See you. Oh, see you next week. Thank you Kasi so buong much. sako gid kami. Yes, so, Ama mo na yung pag-prank. paway kami ng subong. Kay buwas may mga shows kami. Oo, Mga kasi kami- kailangan sa pototan. Sa mga taga-putot na viewers namo na see you kung makita makita nyo kami dira. So guys, thank you so much sa inyo. Amo ni inyong inyong mga alaga. This is Lady Daw Gaga. I'm Diva Emma. I'm ready ba ko nawa? Bye! God bless everyone. Au, yeah, Labugay Boys! Ari na sila! Au, yeah, Labugay Boys!